Everyone, my name is Ayumi from Nagoya, Japan. Hello guys, welcome to my channel. Kumusta kayo? Itsumo so ikitsukete eh. ne. At guys, yung video na to is share ko sa inyo ko ano bang kailangan requirements sa pagkuha ng uh, passport a uh, new applicant at saka passport new renewal sa konsulado ng Nagoya. Ito yung bagong address nila, so isi share ko sa inyo kasi may video na ako dito. Ay, may video na akong luma niyan kung napanood nyo ito. So, yan po yung uh, nilagay kong address dyan. Yung dating konsulado sa Nagoya ang address. So, yeah, update ko lang kayo na meron ng bagong address ang konsulado ng Nagoya. By appointment lang din ang ginagawa nila. Same lang din naman yung procedure niyan. So, papalitan lang natin yung address, ne? Ayan. So, guys, sa new applicant at saka passport renewal ay by appointment lang siya ginagawa. So, sa others, sa ibang service ng uh, Nagoya Consulate, pwede kayong tumawag sa kanila para mabigyan kayo ng schedule, ne? Ayan. So, ang i-discuss ko sa inyo kung paano mag, magpa-appointment ng uh, para sa renewal nyo at saka new applicant. Anong step? Oh. Number one mag-download lang kayo ng application form at up to ng maayos, gumamit kayo ng black ball pen. <laughs> Tapos, ililink ko dyan sa baba kung pa saan nyo pwede ma-download yung, ano, yung application form neto, dalawang, ano, for adult at saka for minor. Kaya, mamili kayo doon, eh. Lilink ko na lang dyan sa baba. At saka, number two, uh, bumili ng letter pack. Ito, letter pack. Bumili kayo ng letter pack, 520- Sulatan ng information mo at ang bagong address ng embassy ng Nagoya. Ito ilalagay ko din dyan, ha. Number 3, kasama ng application form na maayos mong nasulatan. Ipasok to sa loob ng letter pack at magpadala kayo ng isang copy ng passport mo uh, at ipadala to sa post office. Reminders lang guys, um uh, Huwag pong magpapadala ng perang pambayad at huwag din pong ipadala ang luman yung passport. Ito ay iaabot sa passport DMC encoder sa araw ng appointment mo. At walang walk-in. Kung pupunta ka doon, hindi, hindi ka rin maaano kasi wala kang... Pag pumunta ka doon, tas wala kang appointment, hindi ka mapuproseso na kasi kailangan talaga by appointment at saka ah uh, yan. Schedule of Passport Application Maglalabas ang konsulado sa official website nila ng listahan ng mga pangalan ng mga aplikanting nakapagsubmit ng wasto at kumpletong e-passport application dalawang linggo bago ang schedule appointment. Nakalagay din sa listahan ang oras ng schedule mo bawat aplikante. So ilalagay ko lang yung link, ilalagay ko din yung link sa baba tapos iyan yan yung link nila ne. Pwede niyo yung tingnan ne. Eh. So guys, yun lang yun kung paano paano kayo makakuha ng appointment by renewal kung hindi naman ay new applicant. So bago natin ituloy guys, please don't forget to like and subscribe. Uni guys, So ito yung website ng uh, Nagoya uh, Consulate uh, Embassy. Uh, dito makikita niyo mga appointment applicant nakikita din dito kung anong date yan at saka kung anong oras kayo pupunta. So, pag nandyan na yung name nyo, kailangan nyo siyang i-print out kasi kailangan uh, pagpunta nyo, uh, merong, merong ka maipakita, uh, may, may, appointment ka. Kung meron ka ng appointment, so ito naman ang kailangan mong ihanda o dalhin para sa araw ng iyong appointment, uh, requirements for passport renewal magdala kayo ng self address envelope na 120 x 235 mm yung size. At saka bumili kayo ng 575 yen na stamp na bibili, na bibili yan sa kombine or hindi naman sa Japan Post Office. Ayan yung sample, 575 yen lang yung kailangan mong bilhin kasi dito lang naman tayo sa Nagoya. Kasi may mga nagkakamali yung nabibili nila is 960 yen para naman yung sa Tokyo at saka sa Osaka. Bawat applicant dapat may envelope at saka mayroong 575 yen ha kasi uh, by mail lang nila ipapadala yung bago yung passport. Hindi po pwede i-claim ng personal. Magdala po ng cash na pambayad sa servisyo na in-apply ay 7,800 yen for passport renewal. Ang inyong bayad ay may kaukulang official receipt mula sa konsulado. Additional requirements para dun sa applicant na gustong gamitin ang sure ng asawa niya, ito yung mga kailangan mong uh, dalhin sa konsulado. PSE Marriage Certificate kung hindi naman ay yung uh, original or photocopy ng report of marriage nyo nung nag-report of marriage kayo sa Osaka kung hindi naman sa Tokyo. yon. PSE Birth Certificate kahit hindi na nakapustil yan. Application Form at saka yung luman yung passport at saka yung bayad ng 7,800 yen. Additional requirements para dun sa a uh, new applicant a uh, passport uh, number 1 is PSA marriage certificate kung gusto mong gamitin ang last name ng iyong asawa kung ikaw ay may asawa Pangalawa ay PSA birth certificate tapos pangatlo is application form pa ID identification card at saka yung payment na 7800 yen Additional requirements para don sa minor. So kailangan nilang mag-submit ang magulang nila ng valid passport at saka copy ng passport data page at uh, saka ID valid ID. For more information guys, pwede kayong tumawag sa konsulado ng Nagoya. Ah uh, baka may idadagdag pa sila mga document na kailangan niyo dalhin para sigurado na din bago kayo pumunta n'e. Shout out sa maganda kong Risa Gasita Quintana. Konting-konti na lang. Mag-vlog ko na. So, ayun lang guys. Thank you for your watching. At guys, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para manotify kayo pag may bago kaming video. thank you, thank you so much. It's so many kids kita. Mag-ingat kayo palagi. Johnny, eh? bye-bye!